Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mang Turno. Taong 1982, Pantabangan, Nueva Ecija. Panahon pa ng mga Espanyol. Kalat na ang mga aswang sa Pantabangan. Ayon kay Mang Turno, noong bata pa siya, halos maglipa na ang mga ito sa lugar nila, mapaaraw man o gabi. Literal na kasama na nila yung mamuhay kaya hindi nagtagal, nasanay na rin sila. Malapit sa baryong kanilang pinagtitirhan, ang isang liblib na sitio na kapag umaga parang abandonado. Lahat ng bahay sa lugar na yon, nakabukas ang mga pinto at pintana at kahit saan ka lumingon, wala ka roong makikita. Napakadumi rin ng paligid sa puntong hindi mo akalain na mayroon pala roong naninirahan. Ngunit kapag sumasapit ang gabi, lahat ng mga kaganapan doon nagbabago. Habang lumalalim ang gabi, parami rin ang parami doon ang mga tao. Walang makapagsasabi kung saan nagtatago kapag umaga ang mga nilalang. Gawa ng kahit anong gawin nilang pagsuyod dito, wala silang nakikita. Dahil sa ganoong palaisipan, marami ang umiikot na agam-agam. Kesyo, nasa ilalim ng lupa nagpapahinga ang mga nilalang, nagtatago ito sa ibang dimensyon, at kung ano-ano pang mga bagay na hindi mo talaga iisiping totoo. Sa taong ito, mamumundok si Mang Turno. 29 anyos pa lamang siya noon, kaya medyo may kalakasan pa. Pangunguha ng pulot sa gubat ang kalimitan niyang ginagawa, pero kapag hindi pa panahon ng mga ito, paghahanap ng mga kamote at iba pang ligaw na makakain ang kanyang pinagtutuunan ng pansin. Napakasarap kasi ng ligaw na pagkain ayon sa kanya, dahil bukod sa masustansya, punong-puno din ito ng lasa. Napakalayo nito sa mga pangkaraniwang halaman na kadalasan nating pinapalaki. Dagdag pa niya na masarap din ang mga tubong nakukuha niya sa gubat. Kaya tuwing tagsibol at anihan ng mga ito, malaki-laki talaga ang kanyang kinikita. At alam niyo ba, Pinuno, na sa kanilang lugar noon, siya lamang ang may lakas loob na pumasok dito. Ang lugar kasi kung saan siya nangunguha, napakalapit lang sa tinatawag nilang abandonadong sitio. Dahil sa madalas na mag-isa lang si Mang Turno na pumasok sa lugar na yon, wala talagang kaalam-alam ang kanyang mga kakilala sa mga bagay na pinaggagawa niya. Kapag nga tinatanong siya ng mga ito, sa halip na sumagot ng seryoso, tinatawanan niya lamang ang mga bagay-bagay na kanyang naririnig. Lumipas pa ang mga buwan. Maraming tao na sa kanyang nagtataka. Hanggang sa kalaunay tinanong na siya ng kanyang ama. Isang hapon, pag uwi ni Mang Turno sa bahay, nadatna niya ang tatay niya na paika-ikang naglalakad. Dala ng katandaan, kailangan na nito ng tungkod para makabalanse. Hindi na rin yun gaanong nakakaaninag, kaya ang pinagbabasehan na lang nito para makilala niya ang kanyang anak ay ang boses. Pagkarinig naman ito sa ubo ni Mang Turno, agad naman yung kumaway, kaya wala na siyang nagawa kundi ang lumapit. Pagharap naman niya sa kanyang ama, dali-dali naman niya yung tinanong ukol sa kailangan nito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, mahinahon naman yung nagwika sa kanya ng, Turno, may gagawin ka pa ba? Gusto lang sana kitang kausapin. Kahapon kasi nandito ang kuya mo. May mga sinabi siya sa akin na hindi ko maintindihan. Ang sabi niya, tanungin kita sa trabaho mo. Bakit anak? Meron bang problema? Nang marinig naman ni Mang Turno ang sinabi ng tatay niya, agad naman niyang binitawan ng kanyang dala. Dahan-dahan din niya yung inalalayan
hanggang sa makapasok na sila sa loob ng bahay. Pag-upo naman nila malapit sa bintana, muli niyang tinanong ang tatay niya ukol sa mga sinabi ng kuya niya. Kalaunan, nang marinig niya ang tungkol sa istoryang umiikot ukol sa kanyang trabaho, mariin naman niya yung tinutulan. Alam ni Mang Turno na alam din ng kanyang ama ang tungkol dito dahil sa napakatagal na panahon nang nakatirik ang sityong yon. Bagaman nababahala siya sa kanyang mga sasabihin, hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa. Alam naman kasi niyang makakalimutin na ang tatay niya, kaya baliwala rin kung sasabihin niya rito ang katotohanan. Sa kanilang pag-uusap, nabanggit ni Mang Turno ang isang insekto na tanging siya lang ang nakakaalam. Anya, ligtas namang dumaan sa lugar na yon kapag umaga. May mga oras lang din siyang iniiwasan dahil may mga nilalang doong lumalabas kahit tirik pa ang araw. Kadalasan mga tagapagmasid lang ito, pero labis siyang mapanganib. Pagtatapat pa niya na, wala siyang karga sa katawan at ang tanging pinanghahawakan lang niya ay ang lakas ng loob. Ginagawa niya ito hindi para sa kanya, bagkus ay para sa mga magulang niyang umaasa sa kanyang may uuwi. Inamin din niyang natatakot siyang pumunta sa lugar na yon, kaya kahit ayaw niya, sadyang wala siyang pagpipilian. Dagdag pa niya na, makailang beses na niyang nasilayan ang mga nilalang at sa paulit-ulit niya itong nakikita, hindi pa rin nawawala ang takot niya. Pagkalahad naman niya ng tungkol dito, laking gulat na lamang niya nang lumabas sa may bandang kusina ang kanyang kuya. Galit na galit yung nakatingin sa kanya sabay wika ng, "Huwag mo nga kaming pinaglololoko sa kwento mo. Sinong pinapaniwala mo? Si Itay? Matagal na ang istoryang yan, Turno. At marami na dyan ang hindi naniniwala. Siguro kaya mo yan ginagamit para maangkin mo ang lahat ng makukuha mo sa gubat. Pero hindi na yan magtatagal, Turno. Ngayong malinaw na sa aking wala nga doong rebelde, pwede ko nang masenyasan ng amo ko na ipagpatuloy doon ang aming negosyo." Nang marinig naman ni Mang Turno ang sinabi nito, mariin naman niya yung binalaan. Sa isip-isip niya, hindi yun magiging maganda, lalo pat pagbebenta ng troso ang pangunahing pinagkakakitaan ng amo nito. Kung susubukan din itong gambalain ng gubat, hindi lang mga aswang sa sitio ang makakalaban nila, kundi ang mga alaga nitong kataw na naninirahan sa ilalim ng lawa. "Huwag niyong pangasa ng mga bagay na hindi ninyo nalalaman. Ako na nagsasabi sa iyo, kuya. Pag tinuloy niyo yan, pagbabayaran niyo yan ng malaki." Ngunit nang marinig nito ang kanyang babala, tinawanan lang nito ang panganib na kailan may hindi niya mauunawaan. 2 araw ang lumipas matapos ang kanilang pag-uusap. Nagpatuloy ang kanyang paghahanap ng pulot sa gubat. Kalaunan, pagtungtong ng hapon ng 5 araw, marami siyang taong nakasalubong na papasok sa bukhanan nito. Dala ng pag-aalala na baka makita siya ng kapatid niya, nagdesisyon siyang bumalik hanggang sa makarating siya malapit sa parte ng abandonadong sitio. Sa mga sandaling yan, medyo nag-aalala na talaga itong si Turno, gawa ng malapit nang lumubog ang araw. Inakala rin niyang makakalabas siya doon ng hindi naaabutan ng dapit hapon, pero sumapit na lamang ang 6:00 ng gabi na natili pa rin siyang nasa loob ng gubat. Yung mga tao namang pumasok dito, ang iingay na dahil sa walang patid nitong pagputol ng puno gamit ang kanilang mga makinarya. Ilang minuto pa ang lumipas. Sa hindi inaasahang pagkakataon, meron siyang napansing kakaiba sa sityong matagal na niyang dinaraanan. Kasabay ng paglalim ng gabi, ang pagkakaroon naman ng siga sa mga bahay-bahay na animoy merong nagsindi nito. Hindi lang yan, paisa-isa na rin gumala sa daan ng sityo ang mga itim na aso na parabang meron itong hinahanap. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bahagya naman siya noong natigilan
matapos niyang masilayan ang pag-ahon ng iilang mga tao mula sa ilalim ng lupa malapit sa mga bahay na kanyang nakikita. Hindi niya mawari kung kailan o kung papaano yon nakabaon sa hukay, gawa ng kung titingnan, wala ka naman doong masisipat na bakas ng pinaglibingan. Sa pagtayo naman ng mga ito, agad naman yung pinagkumpulan ng mga aso na walang patid na dumidila sa kanilang katawan para maalis ang bakas ng lupa. Maya-maya pa, nagsimula na ring umitim ang balat ng mga ito, kasabay ng pag-usli ng mga may itim nitong balahibo. Nagsimula na ring magbago ang kanilang mga anyo, kung saan bawat isa sa kanila merong iba't ibang wangis. Hindi lang yon, nagkaroon din ng mga karagdagang parte ang mga katawan nito, kagaya ng galamay, sungay at buntot. Bagaman malayo yon sa pagiging isang taong lobo, nasisiguro niyang labis na mapanganib ang nilalang na yon. Pag-usad naman ng mga ito, mas lalo pa siyang kinilabutan nang makita niya ang isang nilalang na namumukod tangi sa lahat ng uri. Taliwas sa mga taong una niyang nakita, walang balahibo sa katawan ng nilalang na yon. Makinis ang balat nito, tapos meron itong bilugan at malaking ulo. May malaki rin yung bunganga, kalakip ng matatalas nitong mga pangil. Para ring gagamba ang itsura nito dahil sa apat nitong paa. At nga pala, hindi tipikal na paa ng tao ang meron ito, dahil ayon kay Turno, para talaga itong insekto. Akala nga niya nung una, gawa sa kawayan ang galamay ng nilalang. Dagdag pa niya na, nasa may bandang likod ang tadyang nito, dahilan para bumaluktot ang kanyang postura. Sa ilalim din ng mahahaba nitong kamay, merong karagdagang isang pares ng galamay na may matutulis na dulo. Wala ring buntot ang nilalang na yon, tapos ang pagkilos nito napakatahimik. Hindi mo rin maririnig na umangil ito, indikasyon na hindi yun nagpapakita para manakot, bagkus ay para pumatay ng tao. Matapos naman niyang masilayan ang ganoong bagay, hindi na siya naglakas loob pang umalis sa kinaroroonan niya. Ang ginawa niya, pagbutihan ng maigi ang kanyang pagtatago. Upang hindi siya matuklasan ng mga ito, inilibing din niya ang kanyang katawan sa mga dahon at damo para makiisa sa lupang kanyang kinaroroonan. Pagsilay naman niyang kumaripas na ng takbo ang mga ito, pinag-igihan naman niya ang pagdapa sa lupa. Sa mga sandaling yon, dagungdong na lamang ng mga ito ang kanyang naririnig. Pagkaraan pa ng ilang segundo, di kalayuan sa kanyang kinaroroonan, nakarinig siya ng mga sigaw at pagnanangis. Hindi basta-bastang sigaw ng taong kanyang naririnig, sapagkat ang mga sigaw na yon, alam niyang mangyayari lamang kapag ang isang tao ay nakakaramdam ng matinding sakit. Sa isang iglap, tumigil ang ingay ng mga makinarya. Binalot din ng katahimikan ng buong paligid hanggang sa ang tanging naririnig na lamang niya ay ang mga mabibigat na pagyapak ng mga ito. Maya-maya pa, pagbalik naman ng mga nilalang na yon sa sitio, tumambad sa kanya ang isang lalaking may mahabang puting buhok na nangunguna sa hanay ng pangkat nito. Sa likuran naman itong bahagi, naroon ang grupo ng mga kalalakihang may itim na mata na hila-hila ang mga taong wala ng buhay. Bawat isa sa kanilang mga biktima, kung hindi putol ang ulo, may malaki itong uka sa dibdib. Wala na ring buhay ang mga ito, indikasyon na hindi marunong tumingin ng awa ang mga nilalang na yon. Pagdating naman ito sa sentro, agad namang nagtulong-tulong ang kanyang mga kasamahan para isampay ang mga bangkay. Hindi na nila yon nilinisan pa, animoy nais nila itong padapuan sa mga insekto. Ilang oras pa ang lumipas. Binalot ng sandamakmak na langaw ang mga bangkay na yon. Naging abala na rin ang mga nilalang sa paghuhukay malapit sa kanilang bahay na para bang gumagawa ang mga ito ng libingan.
Matapos namang masilayan ni Turno ang lahat ng yon, napasubasob na lamang siya sa lupa habang umiiyak. Kabilang kasi sa mga bangkay na kanyang nakita ay ang labi ng kanyang kapatid. Nakakalungkot mang isipin ang nangyari rito. Wala na siyang magagawa pa dahil alam niya sa kanyang sarili binalaan niya ito at hindi siya nagkulang sa mga paalala. Kalaunan, dala ng matinding pagod, nakatulog na nga siya. Akala niya magiging madali na ang pagsapit ng umaga, pero paggising niya gabi pa rin. Dahil dito, sinubukan niya ulit na matulog ng ilang oras pero wala pa ring nagbago. Sa ilang beses niyang pag-idlip, unti-unti na ngang naglaho ang kanyang antok. Humupa na rin ang kanyang pagod at base sa kanyang kalkulasyon, 12 oras na ang lumilipas. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi na niya maiwasang magtaka kung bakit hindi pa lumilipas ang gabi. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang may magsalitang lalaki sa kanyang tabi. May sumpa kaming inilagay sa mga taong magmamasid sa amin ng palihim. Nakita mo ang pag-ahon namin at bilang kabayaran, hinding-hindi mo na masisilayan pa ang pagsikat ng araw. Iikot ka sa silong nito at ito na ang magsisilbi mong libingan. Pero may mga paraan naman para makatakas ka dito. Gusto mo bang malaman yon, kaibigan? Pagsilay naman niya rito, tumambad sa kanya ang lalaking may makisig na pangangatawan at merong mahabang puting buhok. Sa puntong yon, nakaramdam naman siya ng matinding takot, gawa ng ang taong malapit sa kanya, yon ay walang iba kundi ang nilalang na namumuno sa sitio. Dahil dito, wala nang naisip na paraan si Turno, kundi ang sumunod sa lahat ng sasabihin nito. Unti-unti na rin niyang tinanggap ang nalalapit niyang katapusan, nang sa gayoy hindi na siya umasa pang mabubuhay sa mga sandaling yon. Pagtayo naman niya sa kanyang pinagtataguan, inabisuhan siya nitong lumapit. Sa kanilang pag-uusap, inilahad ng lalaki na matagal na siya nitong kilala. Dagdag pa nito, humahanga siya kay Turno buhat sa pagpapakita niya ng respeto sa kanilang tirahan. Isa rin yun sa mga naging dahilan niya kung bakit siya lang ang pinahihintulutan nitong pumasok sa gubat. Mariin din itong inilahad na kung hindi dahil sa kanyang hudyat, malamang sa malamang matagal na siyang patay buhat sa dami ng mga nilalang na kanilang ikinalat sa paligid. Pagtatapat pa nito, gusto niya ang pagkatao ni Turno. Alam din niyang darating ang panahong magkikita sila, kaya nagagalak siya na nangyari na nga ang bagay na yon. Bago rin magtagal ang kanilang pag-uusap, nagpakilala ito sa kanyang pangalan na Ahum. Maliban sa bagay na yon, wala na itong inilahad pang iba ukol sa pagkatao nito. Matapos naman ang kanilang naging pag-uusap, niyaya siya nitong tumungo sa sitio. Wala namang nagawa si Turno, gawa ng alam niyang tanging yun na lamang ang paraan para mamatay siya ng hindi pinahihirapan. Pagdating naman nila sa sentro, bumungad sa kanya ang mga labing umaalingasaw na. Sa loob ng maikling oras, binalot na ito ng napakaraming uod. Sa unahan naman itong bahagi, naroon ang iba pa nitong mga kasama na parang hayop na nanginginain. Bawat isa sa kanila, animoy gutom na gutom dahil sa pamamaraan nila ng pagsabsab sa mga hilaw na karne. Nakakadiri at nakakasukaman kung titingnan. Hindi niya yun pinagtutuunan ng pansin. Kapag kasi tinititigan niya ito, naiisip din niyang gano'n ang gagawin nito sa kanyang labi matapos siyang mapaslang ng pinuno. Nang mapadpad na siya sa loob ng isang antigong bahay, agad naman siyang inutusan ni Ahum na umupo. Pagkaharap nilang dalawa, may inilatag itong pulang tela sa mesang gawa sa purong bato.
Matapos nun, dito na nito isa-isang inilatag ang mga bagay at kakaibang sangkap. Kalakip ng mga likido at tuyong dahon ang isang lumang bungo na hindi niya alam kung para saan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, bigla naman yung binasag ni Ahum at sa loob nito may nakita siyang isang itim na bagay na kahalintulad ng tumigas na uwang. Subalit sa katagalan ng pagsilay niya rito, napansin niyang hindi yun ordinaryo. Kahit kasi nasa ganoong kalagayan ng uwang, nakapagtatakang nakakakilos ito. Nang makuha naman ito ni Ahum, dahan-dahan itong iniabot sa kanya habang nagwiwika ng, "Sa prosesong ginagawa ng mga pangkaraniwang aswang, yanggaw ito kung tawagin. Nais kitang pasahan ng biyaya, Turno. Ito rin ang magiging paraan mo para makatakas sa silong ito. Gayunpaman, kapag nakatakas ka na sa walang hanggang kadiliman, mananatili na ang ating ugnayan. Ang uwang na ito ay pagmamay-ari ng pumanaw kong anak. Malugod ko itong ipapasa sa iyo sapagkat nakikita ko siya sa katauhan mo. Mula ngayon, ikaw na ang magsisilbing aming mga mata kapag naghahari ang liwanag sa mundo. Gampanan mo ng maigi ang misyon mo, aking pinakamamahal na anak." Nang marinig naman ni Turno ang sinabi nito, agad niyang naramdaman ang pagmamahal ng nilalang na yon. Hindi niya mawari kung ano ang kanyang nararamdaman, pero gusto niyang hindi makaramdam ng kabiguan sa kanya ang pinuno ng sityo. Dahil dito, mas nangibabaw ang kanyang pagnanais na tanggapin ang iniaalok nito. Pagkakuha niya ng uwang, mabilis siyang bumaon sa kanyang laman, gumapang patungo sa kanyang sistema hanggang sa dumikit na ito sa utak niya. Sa isang iglap, nakarinig siya ng mga tinig na nagsasalita sa isipan niya. Hindi niya mawari kung ano ito, pero sinasabi ng kanyang katauhan na sundin ito. Maya-maya pa, nang maramdaman naman ni Ahum na nagkaisa na sila, dito na siya nito niyayang lumabas. Sa kanilang paglalakad, unti-unti naman siyang nakaramdam ng paghahabol ng hininga hanggang sa sinabayan na ito ng pandilim ng kanyang paningin at panginginig ng kanyang laman. Yung pakiramdam na ilang oras ka nang nalipasan ng gutom, gano'n na gano'n ang nararamdaman ni Turno sa mga sandaling yon. Pagdating naman nila kung saan kumakain ang mga kalahi nito, nakadama siya ng pagmamalabis na kumain din ng karne. Hindi mahalaga kung inuuod na ito, basta ang nais niya mapuna ng matinding pangangailangan ng kanyang katawan. Nang mapansin naman ito ni Ahum, agad naman itong nagbigay ng utos na dalhin ang bangkay na hindi pa nila ginagalaw. Pagbagsak naman ito sa kanyang harapan, tumambad sa kanya ang labi ng kanyang nakatatandang kapatid. Pagsilay naman niya rito, nag-alangan pa siyang kainin ito, pero paglahad ni Ahum na wala siyang kasalanan sa nangyari sa buhay nito, doon na siya mas lalong nagkaroon ng matinding pagmamalabis na lapain yon ng walang pagdadalawang isip. Unang tikim ni Turno, halos mawalan siya ng bait. Kumain siya ng kumain, animoy di siya nakakaramdam ng kabusugan. Tinantanan niya lang din ang labi ng kanyang kapatid nung wala na siya roong makuhang karne. Matapos nun, ni hindi man lang siya nakaramdam ng kahit na anong emosyon. Ikinatuwa naman ito ni Ahum, dahilan para maibigay na nito sa kanya ang buo nitong tiwala. Kalaunan, nang wala na siyang gagawin sa lugar, inabisuhan siya nitong bumalik doon pagpatak ng Huwebes ng gabi. Magtatagal siya sa lugar na yon hanggang Sabado ng madaling araw bago siya bumalik sa kanila. Kaya naman niya yun gagawin ay dahil sa marami pa itong ituturo sa kanya. Dagdag pa ni Ahum, huwag siyang mag-alala sa mga kinukuha niya sa gubat dahil kusa itong ibibigay ng kanilang pamilya. Tauhan na niya ang bahala sa lahat, kaya mas mainam na huwag na niyang isipin pa ang tungkol dito.
Bago rin sila magkalayo, binalaan siya nito na hanggat maaari, huwag sumabak sa kahit na anong gulo. Bagaman malakas ang tangan niyang bertud, may posibilidad na malagay pa rin siya sa alanganin sa sandaling isang makapangyarihang antingero ang kanyang makaharap. Matapos naman yung marinig ni Turno, minabuti naman niyang tandaan ito. Nang wala na silang mapag-uusapan, hinatid na siya nito sa lagusan na magdadala sa kanya sa totoong mundo. Pagtatapat ni Ahum, na sa mga oras na yon kasalukuyan silang nasa likod ng mundo ng mga engkanto kung saan hindi naaabot ng liwanag ng araw. Yun din ang dahilan kung bakit wala doong katapusan ng gabi. Nang marinig naman ni Turno ang tungkol dito, doon na niya nasagutan ang lahat ng kanyang haka-haka. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang parte ng sitio kung saan nakalagay ang itim na lagusan. Pagpasok naman niya rito, agad naman niyang narating ang parte ng gubat na malapit na sa baryo. Nasa tabi na rin niya ang 2 sako na punong-puno ng pulot at hayop na makakain. Dahil dito masaya naman siyang naglakad, pabalik sa kanilang tahanan. Akala nga ni Turno walang kaide-ideya ang mga magulang niya ukol sa mga nangyari, pero pagpasok niya ng bahay, nadatnan niya yung humahagulgol sa pag-iyak, kasama ang asawa at anak ng kanyang kapatid. Nang masipat naman siya ng kanyang ama, dali-dali naman yung lumapit para yumakap at magtanong sa kanya. Labis-labis din ang naging pasasalamat nito, gawa ng kahit papaano nakaligtas siya. Nang marinig naman ni Manong Turno ang tungkol sa sinabi niya, agad naman siyang nagtanong ukol sa mga nangyari. Para naman hindi siya mapaghinalaan, idinahilan niyang wala siyang narinig o nakita sa kasagsagan ng kanyang pangangaso at paghahanap ng pulot sa gubat. Mariin din niyang inilahad, hindi niya nadaanan ng mga ito, kaya inakala niyang nakauwi yun ng maaga. Dahil sa sinabi niya, doon na ipinagtapat ng tatay niya ang mga nadatnan nila sa bukhanan ng gubat. Ayon dito, wala silang nakitang labi sa lugar, pero maraming bakas ng dugo ang nagkalat. Kung saan-saan din nila nakita ang mga makinaryang ginagamit ng mga ito, indikasyon na may nangyari talagang paglalaban sa lugar na yon bago maglaho ang mga biktima. Pagkarinig naman ni Manong Turno sa sinabi ng tatay niya, pinili niyang wag nang umimik. Naisip niya kasing mas mainam na putulin na ang kanilang pag-uusap kaysa may maibahagi pa siyang katotohanan hinggil sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Maya-maya pa, nang mapansin naman ito ang kanyang pananahimik, minabuti naman itong yayain na siyang kumain. Sa kasagsagan ng kanilang salo-salo, lahat ng mga nangyari sa kanya sa sitio, pansamantala niyang nakalimutan. Ngunit sa pagsapit ng gabi, habang nagpapahinga na ang kanyang pamilya, napapansin niyang parang hindi siya dinadalaw ng antok. Napakatatalas din ang pandinig niya, na ultimo yung mga nag-uusap-usap sa kalapit na tindahan, naririnig niya ng napakalinaw. Hindi lang yun, marami rin siyang napapansing presensya ng mga albularyo at iilang mga nilalang na animoy naghahanap ng pagkain. Dahil dito, nagdesisyon naman siyang lumabas para magpahangin. Ayon kay Turno Pinuno, na sa mga oras na yon, wala talaga siyang ideya kung ano ang nararanasan niya. Basta ang ginawa niya, sumabay lang sa agos ng tadhana. Paglabas naman niya ng bahay nila, agad na sumalubong sa kanya ang kalangitang unang beses pa lamang niyang makita. Gulat na gulat noon si Turno sa kadahilan ng pakiramdam niya, lagpas sa mundo ang paningin niya. Dala ng pagkagulat at pag-aakalang ilusyon lang ang lahat, makailang ulit niyang kinusot ang kanyang mata, pero wala pa ring nagbago. Nang mapagtanto na niyang totoo ito, minabuti naman niyang masanay na lamang sa kanyang mga nasisilayan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, mas lalo pa siyang natuwa
nang mapansin niyang kilo-kilometro na pala ang saklaw na abot na kanyang natatanaw. Nang mapagtanto naman niyang hindi lang yon ang kakayahang tinataglay niya, nagdesisyon siyang tuklasin ang iba pa niyang abilidad. Upang masiguro ring walang makakakita sa kanyang mga gagawin, pinili niyang pumunta sa matalahib na parte ng baryo malapit sa sakahan. Nang marating na niya ang lugar, dito na niya sinubukan ang kanyang lakas, liksi at bilis. Sa maniwala kayo o hindi, yung mga pagsubok na ginawa niya, nalagpasan niya yon ng walang kahirap-hirap. Kung dati hinihingal na siya kapag tumatakbo ng 1 kilometro, sa mga sandaling yon, kahit siguro patakbuhin pa siya ng 100 kilometro, di siya makakaramdam ng pagod. Sa sobrang gaan nga ng pakiramdam ni Turno, kulang na lang lumipad siya. Matapos naman niya itong mapatunayan, minabuti naman niyang mahiga sa damuhan ng nakangiti. Habang nakatingin sa kalangitan, sinasariwa niya ang lahat ng kanyang pinagdaanan para makuha ang ganoong abilidad. Kahit nga si Turno noon, hindi makapaniwala na naabot niya ang ganoong antas ng buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, sa hindi inaasahang pagkakataon, bahagya namang naudlot ang kanyang pag-iisip dahil sa mga kaluskos na narinig niya sa paligid. Pagsilay naman niya sa parte ng kakahuyan, meron siyang nakitang taong naglalakad papalapit. Dahil dito, maigi naman niya yung pinagmasdan hanggang sa tumambad na sa kanya ang isang kubang paika-ikang naglalakad. Malayo pa man pansina ni Manong Turno ang itim na presensya at namumula nitong mga mata, indikasyon na hindi yon pangkaraniwan. Dagdag pa niya na, bagaman kalunos-lunos ang estado ng babaeng kuba, wala siyang nararamdamang awa para rito. Alam niya kasing hindi yun ang tipo ng tao na dapat niyang kaawaan. Sa pagharap naman nilang dalawa, laking gulat na lamang niya nang bigla itong lumuhod sa harapan niya. Agad din yung nagpakilala bilang utusan ni Ahum, kaya nang marinig niya ang tungkol dito, nakaramdam siya ng kapanatagan sa kanyang sarili. Ayon pa sa nilalang, hindi nagkataon ang kanilang pagkikita sapagkat kagustuhan yon ng Panginoon niya. Dagdag pa nito na, habang hindi pa gaanong malawak ang kanyang kaalaman, mananatili ito sa kanyang likod para umagapay at sumagot ng kanyang mga katanungan. Matapos naman itong makapagwika, agad naman niya yung pinatayo. Pagtitigan naman nila, masaya naman niyang sinang-ayunan ang lahat ng bagay na sinabi nito. Kahit papaano natuwa rin noon si Manong Turno, gawa ng sa pamamagitan nito, nararamdaman niya talaga ang pag-iingat ni Ahum sa kanya. Maya-maya pa, nang mapansin niyang tahimik na ang kuba, agad naman niyang itinanong ang pangalan at lugar kung saan yon naninirahan. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman niyang sumagot, sabay turo ng bundok, di kalayuan sa gubat. Kalakip din ng pagpapakilala sa kanya ng nilalang ay ang pagbabahagi nito ng iilang mga babala ukol sa panganib na kinakaharap niya sa lugar nila. Ayon sa kuba, hanggat maaari itago niya ang kanyang abilidad dahil sa sandaling malaman ito ng mga albularyo at antingero, hindi malabong mapahamak silang lahat. Sa estado rin niya, kahit nagtatangan siya ng malakas na kapangyarihan, wala siyang tsansang manalo sa mga ito, lalo na kapag siya ay pinagtulungan. Nang marinig naman ni Manong Turno ang tungkol dito, di naman niya yun ipinagsawalang bahala. Sa halip din na kumontra, pinili niyang sumunod na lang, gawa ng hindi niya maipagkakaila na mas matagal na sa larangang yon ng kuba kumpara sa kanya. Kinabukasan habang naghahanda siya ng mga gamit, lumapit ang tatay niya bitbit ang maliit na bayong. Pag-upo nito sa kanyang tabi, tahimik nitong pinagdadampot ang kanyang mga inihanda na siya namang ikinagulat niya. Akala niya binibiro lang siya nito, pero hindi nagtagal. Pagkakuha nito ng kanyang gamit, ipinagtapat nito sa kanya na hindi na siya babalik ng gubat. Ayon sa kanyang ama,
Wala nang mawawala sa anak niya sa lugar na yan. Hinanapan na rin siya nito ng mapagtatrabahuhan sa bayan na di hamak na mas malaki ang kita kesa sa kasalukuyan niyang ginagawa. Nang marinig naman ni Turno ang tungkol dito, di naman niya maiwasang makipagtalo. Subalit kahit anong gawin niya, hindi na siya nito pinayagan pa. Noon ding mismong araw, inilayo na siya nito sa kanilang lugar sa tulong ng tiyuhin niyang negosyante. Dahil sa pangyayari, napilitan siyang umalis ng baryo kahit labag yon sa kanyang kalooban. Ayaw naman kasi niyang makipagmatigasan, lalo pat alam niyang doon nakasalalay ang kahihiyan ng kanyang pamilya. Pagpatak naman ng Huwebes, halos hindi na niya mawari kung ano ang gagawin niya para makabalik sa kanilang lugar. Bukod kasi sa napakalayo ng kanyang napuntahan, bantay sarado rin ang bahay na kanyang tinutuluyan. Bagaman mahirap, nagdesisyon siyang hindi sumunod sa napagkasunduan nila ni Ahum. Sa isip-isip niya kasi, mauunawaan naman ito ang mga nangyari. Pagtungtong naman ng gabi ng linggo, habang nagliligpit siya ng mga gulay sa merkado, nakita niya si Ahum at ang dalawa nitong tauhan na palaging nakabuntot. Pagtitig naman niya sa mga ito, hindi naman niya maiwasang mangilabot dahil na rin sa lakas ng ora ng kanilang mga tindig. Ayon kay Manong Turno na, kung titingnan ng mga taong yon, masasabi mo talagang mayayamang tao ang mga ito. Isipin niyo na lang, bukod sa nakasuot ng magagarang kasuotan, nangingibabaw din sa kanila ang puti ng kulay ng kanilang balat. Kapansin-pansin din ng mapuputi niyang buhok, kaya nung pumasok ang mga ito sa merkado, lahat ng tao roon nakuha talaga nila ang atensyon. Dagdag pa niya, kung ang ibang mga aswang ay madudungis at mababaho, ibang-iba ang lahi ni Ahum. Bukod sa malinis ang mga ito sa kanilang katawan, wala kang maaamoy sa kanilang kakaiba. Dahil sa gano'n nilang postura, lahat ng taong kanilang nakasalubong, doble-dobleng respeto ang nakukuha nila. Maya-maya pa, nang magkaharap na sila, inabisuhan siya nitong maghanda. Ayon dito, na kung hindi siya makakapunta, sila na lamang ang dadayo. Sa loob ng 2 taon pinuno, nagsanay itong si Turno hanggang sa kalaunay nagamit na niya ang kabuuang lakas ng tangan niyang bertud. Nung maging dalubhasa na rin siya sa larangang yon, marami na siyang napundar para sa kanyang pamilya. Nagkaroon na rin sila ng negosyo. Kaya nung nabigyan na siya ng misyon ni Ahum, pinili na niyang bumalik sa kanilang lugar. Nang malaman naman ito ng Kuba, labis-labis ang naging pasasalamat nito dahil hindi rin biro ang kanyang ginawa para lamang magabayan ang napili ng kanyang Panginoon. Pagbalik naman niya sa kanila, pakiramdam ng mga kapatid niya, ibang-iba na siya. Bawat isa sa mga ito hindi talaga makapaniwala sa kanyang naging pagbabago. Marami sa kanyang mga kadugo ang nagtanong ng kanyang sikreto, ngunit kahit isa sa mga yon, hindi niya pinagbigyan. Dumaan pa ang maraming buwan, nagsimula na siyang magmasid sa kanilang lugar. Iisang tao lang noon ang pakay niya, at yun ay walang iba kundi ang dating amo nung namatay niyang kuya. Sa kabila kasi ng mga nangyaring insidente noon, tila bang hindi pa rin ito nasindak. Nagpatuloy pa rin ito sa pagpuputol ng puno, dahilan para malagay sa mapanganib na posisyon ang sityo na pinamumunuan ni Ahum. Bagaman gustong-gusto na nilang wasakin ang mga nilalang na yan, naging imposible naman ito para sa kanila. Sa kadahilan ng kapag ganun nga ang kanilang ginawa, marami na ang mag-iisip na meron talagang demonyong nagtatago sa looban ng gubat. Bilang takot sila sa liwanag ng araw, labis silang nababahala sa maaaring pagsalakay ng mga ito kapag umaga. At ang tanging paraan para maalis ang ganoong panganib, gumamit ng isang halimaw na hindi tinatabla ng sikat ng araw. Alam din ng hari ng gabi na si Ahum na hindi siya bibiguin ni Turno
dahil sa laki ng utang na loob nito sa kanya. Matapos naman niyang mapag-aralan ang kasalukuyang nangyayari sa baryo, muli niyang ibinalik sa kanyang ina ang pamamahala ng kanilang negosyo. Naging madalas na rin noon ang kanyang pag-alis para mapag-aralan ang lugar na ginagambala ng mga ito. Sa pagdating naman niya sa bukana ng gubat, tumambad sa kanya ang mga armadong lalaki na nagbabantay. Sa likuran naman itong bahagi, naroon ang mga mangtotroso na walang humpay sa kakaputol ng puno. Pagsilay naman niya sa mga taong yon, dali-dali naman siyang lumapit habang inuutusan ng mga itong itigil ang kanilang ginagawa. Nang marinig naman siya ng mga nagbabantay, bigla naman siya nitong kinasahan ng baril, sabay utos sa kanya na tumigil at huwag na gaanong lumapit sa lugar. Dagdag pa ng mga ito na pribado ang pinagkukuhanan nila, kaya wala siyang karapatan na manggulo. Mariin din itong inilahad na kung hindi siya susunod, masasaktan lang siya. Dahil sa sinabi nito, doon na nga uminit ang ulo ni Turno. Kahit wala siyang dalang armas, matapang niyang kinaharap ang gwardyang yan hanggang sa magpang-abot na sila. Pagpaputok naman ito sa kanya, bigla naman siyang tinamaan sa kaliwang bahagi ng kanyang bewang, dahilan para tumilapon siya ng ilang metro. Pagbagsak naman niya sa lupa, napabuntong hininga lang naman siya ng malalim, buhat sa mabilisang paggagamot ng mga insektong nagkumpulan sa kanyang sugat. Matapos noon tumayo si Manong Turno na parabang walang nangyari. Nang mapansin naman ng gwardya na hindi siya nasugatan, paulit-ulit na siya nitong pinutukan, subalit hindi na yun sapat para muli siya nitong mapabagsak. Pagkulay itim naman ang kanyang mga mata, dahan-dahan naman siyang ngumisi, sabay sunggab sa kinaroroonan nito. Dinarag niya yon patungo sa pinakamalayong parte ng gubat, kung saan hindi na marinig ng mga kasama nito ang sigaw ng paghingi niya ng tulong. Dahil sa pangyayaring yan, dito na nagsimulang magpulasan papalayo ang mga mantotrosong hindi nakaramdam ng takot noong una siyang makita. Sa isang iglap, tumahimik ang buong kagubatan. Wala na rin siyang naririnig na tunog ng mga makinarya, kaya nung mapagtanto niyang nagsilayas na ang mga ito, nagdesisyon na siyang itali sa katawan ng puno ang gwardyang nagtangkang kumitil sa buhay niya. Sa mga oras na yon, paulit-ulit na itong humingi ng tawad na parang wala itong ginawang masama. Nang marinig naman ni Turno ang hinaing nito, dali-dali naman niya yung nilapitan. "Huwag kang humingi ng tawad. Hindi ako marunong yan. Tsaka tiyo, kasalanan mo rin naman kung bakit nandito ka ngayon sa ganitong posisyon. Mamamatay tao ka at madaling magalit. Katulad ka ng mga albularyong walang prinsipyo at pinaniniwalaan. Dahil sa proteksyong binibigay nila, lumalaki ang inyong mga ulo. Hayaan mong gamutin ko yan para sa'yo." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yan, halos lumuha naman ng dugo ang gwardya, makahingi lang ng patawad sa kanya. Maya-maya pa, nang medyo marindi na siya sa sinabi nito, buong lakas naman niya itong sinapak sa panga, dahilan para bumalikuyo ng bahagya. Matapos niya itong gawin, hindi na niya napigilan pa ang kanyang sarili na kalasin ito gamit ang dalawa niyang kamay. Habang ginagawa yun ni Turno, halos mamatay-matay naman kakasigawang lalaki hanggang sa tuluyan na ngayong naikalas. Pagtulo naman ng dugo nito, dahan-dahan naman niya yung nilawayan ng mahaba niyang dila para tumigil ang pagdurugo. Nawala rin ang sakit nito, kaya kahit papaano tumahimik na ang kanyang biktima. Pagbaling naman ang kanyang paningin sa panga na nakuha niya, parang manok naman niyang sinimot ang laman sa buto. Sarap na sarap si Turno sa pagkain nito, gawa ng yon ay sariwa pa. Matapos niya itong gawin, hinayaan niya lang na mabuhay ang gwardya.
Ayaw niya kasing tuluyan yon dahil alam niyang aabutin pa siya roon ng ilang araw. Isa kasi ito sa mga misyon na ipinakiusap sa kanya ng maestro niya. Dagdag pa niya na, maliban sa pagbabantay ng gubat, kinakailangan niya ring siguruhin na makikilala siya ng mga biktima. Isa yon sa pinakaimportante niyang misyon upang mailayo ang atensyon ng mga ito sa nakatagong sityo. Hindi naman yung tinututulan ni Manong Turno dahil sa kakayahan niyang gumaya ng anyo ng ibang tao. Ang tanging pinoproblema lang din niya noong mga panahong yon ay ang maaaring pangingialam ng mga albularyo sa sigalot na kanilang kinakaharap. Kahit hindi siya roon natatakot, medyo nakakaramdam pa rin siya ng pagkabahala, lalo pat marami itong pwedeng gawin, mapasuko lamang siya. Gayunpaman, nakahanda siya sa maaaring mangyari kahit madamay pa ang sarili niyang pamilya. Sa pagsapit naman ng gabi, rinig na rinig niya ang kasalukuyang kaguluhan sa baryo. Bawat isa sa mga kalalakihang naroon, naghahanda na ng kanilang mga armas para pasukin ang gubat. May mga kasama rin yung albularyo, kaya nung masipat niya ito, hindi siya nagdalawang isip na puntahan ang kinaroroonan nila Ahum. Pagdating naman niya sa sityo, tumambad yun sa kanyang naghahanda kasama ang pangkat nito. Pagpalit anyo naman ng mga nilalang na yan, mabilis yung kumalat sa kalangitan man o sa kalupaan. Hindi naglaon nang silang dalawa na lamang ang natira sa sityo. Dito na nila pinag-usapan ang magiging plano ng grupo. Ayon kay Ahum, sila ang makikipaglaban kapag gabi at si Turno naman kapag umaga. Dagdag pa nito na mas mahirap ang kanyang gagawin, kaya kapag sumapit ang dapit hapon at pagod na siya, mas mainam na ituon niya ang kanyang atensyon sa pagpapahinga. Mag-iiwan din yun ng babantay sa kanya upang hindi siya masalisihan ng kanilang kalaban. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, wala naman siyang nagawa kundi gampanan ng kanyang tungkulin. Dehado man sa magiging laban, pilit siyang nagpakatatag alang-alang sa kanyang pinaniniwalaan. Sa paglalim pa ng gabi, maraming pamilya na sa baryo ang lumikas dahil sa matinding takot. Yung mga kakilala naman niyang umuusad patungong gubat, nagkanya-kanya na dahil sa walang patid na pagsasalakay ng mga nilalang. Kahit may mga tanga ng iilan sa kanila, halos hindi rin nila magawang makipaglaban dahil sa lakas ng mga tangang anyo nito. Sa pagpapatuloy naman ng pangyayaring yon, napilitan na ring makiisa itong si Ahum. Pagtakbo naman ito patungo sa bukana ng gubat, agad naman yung nagpalit anyo, dahilan para sundan niya ito. Pagdating naman niya sa bukana, kitang-kita niya ang mga taong nagkakagulo. Bawat isa sa mga ito, buong tapang na nakikipaglaban sa mga nilalang. Akala ni Turno tutulong si Ahum sa mga kasamahan nila pero laking gulat na lamang niya nang lumihis ito ng dinaraanan. Nagmamadali nitong binaybayang daan patungong baryo bago yun naglaho sa kanyang paningin. Sa pagkawala naman ito, agad naman niyang ibinaling sa kanilang mga kasama ang kanyang atensyon. Pagsilay naman niyang medyo nadedehado na ang mga ito, agad naman siyang nagpalit anyo sabay tungo sa kung saan nagaganap ang labanan. Sa mga sandaling yun kasi, medyo pabor sa kanya ang mga nangyayari dahil sa alam niyang pagod na ang kanilang mga katunggali. Maya-maya pa, nang marating na niya ang lugar, walang patid naman niyang pinag-uundayan ng saksak ang mga kalalakihang una niyang nalapitan. Yung iba namang hindi niya gaanong maabot, pinagsasasaksak niya gamit ang kambal niyang buntot. Kalaunan, nang mapansin naman siya ng isang albularyo, doon na nangyari ang kauna-unahang labanan na muntik nang kumitil sa buhay niya. Bagaman isang matanda ang nakaharap niya noon, aminado siyang nasurpresa siya sa mga tangang karga nito. Sa ikalawang kamay ng matanda,
Meron itong punyal na binalot sa purong asoge at sa kabila naman may hawak-hawak itong mutya na hindi niya mawari kung ano. Pagtitig naman ito sa kanya, bigla naman yung umisi kasabay ng mabilis nitong pagsugod. Noong una medyo nasusundan niya pa yon ng paningin, pero habang tumatagal tila bang bumibilis ito. Makalipas pa ang ilang minutong pag-ikot nito sa kanya, halos hindi niya na ito nakita. Nagulat na lamang siya noong mga oras na yon nang may tumarak na patalim sa kanyang likod. Mabuti na lang, hindi siya gaanong napuruhan dahil sa gamit niyang kalasag na gawa sa purong itim na presensya. Paghawi naman niya sa matanda, hindi niya napansin ang kaliwang kamay nito na lumapat pala sa kanyang balikat. Maya-maya pa, bahagya naman yung dumistansya sa kanya para mag-usal. Akala ni Turno kung ano lang ang gagawin nito. Pero nang makumpleto na nito ang engkantasyon, naramdaman niya ang pagbigat ng kanyang balikat. Sa sobrang bigat nito, puwersahang sumubasob sa damuhan ang kanyang katawan. Pilit din niya yung nilabanan ng kanyang lakas pero hindi yun sapat para ito ay mapangibabawan. Pagsilay naman ng matandang nahihirapan na siya, kitang-kita niya kung papaano yun tumawa sa harapan niya. Kawawa ka naman. Nagkamali ka ng pinanigan. Ano ka mo? Makapangyarihan ang hari ng gabi na si Ahum? Sabihin mo yan sa mga taong walang alam pagdating sa lihim na karunungan. Hari? Matapos naman itong makapagsalita, buong puwersa naman siya nitong sinugod para tapusin na sana. Mabuti na lang may dumating siyang kasamahan na humarap sa matanda. Yun na rin ang naging daan para makatakas siya sa panganib na kasalukuyan niyang kinakaharap. Ngunit di pa man siya nakakalayo, nakita niya kung papaano paslangin ng matandang yon ang kalahi nilang pumalit sa kanyang pwesto. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, marami sa mga kasamahan nila ang pumanaw. Ganon din sa panig ng mga albularyo, hanggang sa kalaunay makabalik na itong si Ahum. Pagdating naman ito, mag-isa nitong itinaboy ang lahat ng kalaban nila. Nadakip din ito ang matandang nakalaban niya, dahilan para bumalik na yon sa kanilang kinaroroonan. Halos duguan at naghihingalo na ang matandang yon, ngunit pilit itong binubuhay ni Ahum. Nang malapatan na ito ng mapanlunas nitong dila, unti-unti na rin yung bumalik sa normal. Pagtahimik naman ng paligid, nagdesisyon na rin silang bumalik sa sitio para lunasan ang mga kapatid nilang malubhang na pinsala. Habang nanggagamot ang kanyang mga kalahi, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang tumitig sa matandang albularyo. Sa mga sandaling yun kasi, hindi siya makapaniwala kung bakit binuhay pa ito ng kanyang maestro. Upang masiguro rin ang kanilang kaligtasan, sapilitan nilang ikinalas sa katawan nito ang lahat ng karga at agimat nitong dala. Bagaman hubad na yon kung iisipin, di pa rin sila gaanong nagpakakampante dahil alam nilang may mga baon pa itong karunungan na hindi nila kayang tanggalin. Pagkaraan pa ng ilang oras, nang matulungan na nila ang kanilang mga kasama, lahat ng may lakas pa sa panig nila, isa-isang nagkumpulan papaikot sa kinaroroonan ng matanda. Kahit hindi nagsasalita ang mga ito, alam ni Turno na naghahanap din yun ng kasagutan ukol sa ginawang pagbuhay doon ng kanilang pinuno. Makalipas pa ang ilang minuto, pagbalik naman ito sa kanilang kinaroroonan, doon na nagsimulang tumawa ang matanda. Panay na rin ang ginagawa nitong pangiinsulto sa kanila, ngunit kahit gustong-gusto na nila yung sapakin, hindi yun maaari. Ayon kay Ahum, hawak ng matandang yon ang buhay ni Turno. Kapag pinatay nila ito, hindi malabong sumabay siya rito. Para sa kanya mahirap isugal ang buhay niya sa ganoong pagkakataon.
Kapag kasi mamatay siya, yun na ang magiging hudyat ng pagkalipol ng kanilang lahi. Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, di naman ito maiwasang sumagot. Iniisip mo pa ba ngayon yan, Ahum? Ilang taon ka na naming tinitiktikan. At alam mo ba, yung nangyaring pagputol ng mga puno, parte lamang yun ng plano. Ngayong galit na sa inyong mga tao, wala nang pipigil sa amin. Napapanahon na rin para malipol kayong lahat. Matagal na kaming nagtiis para sa pagkakataong ito. Pagkalahad naman dito ng albularyo, galit na galit namang hinawakan ni Ahum ang ulo nito, sabay titig doon ng may paninindak. Matapos niya yung gawin, matapang naman siyang sumagot dito. Wala pa kayong nagagawa para isipin mong kayo nang mananalo. Hindi porket sa inyo ang araw, kayong lamang sa labanang ito. Tanda, hindi lang kayo ang may alas. Hindi ako babansagang hari ng gabi nang walang dahilan. Pagkalahad naman ni Ahum sa mga katagang yon, imbis na tumahimik ang albularyo, tumawa lang ito. Matapos namang masilayan ni Turno ang lahat ng pangyayaring yon, hindi niya maiwasang mamangha sa kapasidad at tibay ng loob ng matanda. Bilib na bilib siya sa nilalang na yon dahil sa kabila ng dami nila, nananatiling matatag ang loob nito. Kalaunan, nang wala na silang mapag-uusapan, itinali nila ang matanda sa loob ng isa sa mga bahay na naroon. Nang masiguro na nilang hindi na yon makakatakas, agad naman silang nagtulong-tulong para ihanda ang gubat. Upang mas mapalakas palalo itong si Manong Turno, nagdesisyon si Ahum na ipakain sa kanya ng sabay-sabay ang lahat ng mga buhay na bertud na nakuha nito sa mga pumanaw nilang kasama. Sa kabuuan, nasa humigit 8 bertud noon ang nakain niya. Dahil dito, tuluyan na ring nagbago ang kanyang anyo. Ang bago niyang wangis noon, may hahalin tulad talaga sa isang nilalang na naninirahan sa impyerno. Imposibleng mailarawan ang kabuuan ng kanyang anyo dahil sa wala siyang maisip na nilalang nakahalin tulad nito. Basta, napakalayo niya sa wangis ng isang ordinaryong aswang. Maliban sa malalapad niyang pakpak, may kambal buntot din siyang humaba ng ilang metro. Malasakalabaw na rin ang kanyang mga paa, tapos nagkaroon na rin siya ng mga galamay katulad ng sa wangis ng maestro niya. Kumonti rin ang balahibo niya sa katawan at tumaas pa ng halos 100 beses ang lahat ng kanyang abilidad. Hindi lang yun, may kakayahan na rin siyang makapagtago sa kadiliman na pangunahin naman niyang magagamit kapag sumapit na ang gabi. Dahil sa ganun niyang wangis, ramdam niya ang pagkabuhay ng pag-asa ng kanyang mga kasama. Nakakahiyamang sabihin pero aminado siyang lahat ng mga natitira naniniwalang may magagawa siya para sa lahi nila. Matapos niya itong maramdaman, ipinangako niya sa kanyang sarili na hinding-hindi niya yun pababayaan. Hanggang kamatayan, gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang maipaglaban ang kanyang paniniwala. Sa pagsapit naman ng bukang liwayway, naging abala na ang kanyang mga kasama sa pagbalik sa kani-kanilang mga hukay. Siya naman noon, bumalik na rin sa kinaroroonan ng gwardya para kumain. Upang mas mabusog siya, pinutol niya ang kaliwang binti nito. Yun na ang almusal at pananghalian niya sapagkat alam niyang hindi magiging madali ang araw na yon. Kahit marami siya noong kasamang nilalang, sadyang hindi niya pa rin maipagkakaila ang matinding panganib na dulot ng mga albularyo. Ang inaalala pa noon ni Turno ay yung posibilidad na baka humingi na ito ng tulong sa iba nitong mga kapatid sa karatig baryo. Pagpatak naman ng 10:00 ng gabi, kagaya ng inaasahan,
may natanaw na siyang pangkat ng mga kalalakihan. Malayo pa man, ramdam na niya ang matinding liwanag na nagmumula sa mga ito. Hindi naglaon, paglapit ng mga taong yon sa bukana ng gubat, bahagya naman yung huminto para magmasid. Nagpakalat na rin yon ang mga usal sa paligid, kaya nung napansin niya ito, hindi na rin niya napigilang lumabas. Pagpakita niya sa mga panauhing yon, pansamantalang naudlot ang kanilang pag-uusap ukol sa kanilang balak. Nang mapansin naman ito ni Manong Turno, hindi na siya nagdalawang isip na balaan ang mga ito. Anya, hanggat maaari ayaw niyang may masaktan. Pero kapag pinilit siya ng mga taong yon, hindi malabong paslangin din niya ang mga ito. Dagdag pa niya na, hindi siya nagpapakita ng awa sa mga taong hindi naman karapat-dapat kaawaan. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yan, sa halip na makipag-usap sa kanya ang dumating na pangkat, itinutok lang ng mga ito ang kani-kanilang mga sandata. Nang masipat naman niya ang aksyon ng mga kalaban niya, pinili niyang tumalikod, sabay pasok sa loob ng gubat. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, muli niyang nasilayan ang pag-usad ng mga ito hanggang sa kalaunay nakapasok na ito sa loob. Unang pinuntirya noon ng grupo ay ang pagputol sa mga punong nasa paligid. Tinapesan din nila ng sanga ang madidilim na parte nito, dahilan para magsitago ang mga nilalang na pinakalat ni Ahum. Matapos naman yung maisa katuparan ng grupo, mabilis nitong tinahak ang daan patungong sitio, kaya nung malapit na ang mga ito, wala na rin siyang mapagpipilian kundi kaharapin nyo ng nag-iisa. Para naman makilala siya ng iilan sa mga kalalakihang naroon, nagpasya siyang gamitin na ang totoo niyang wangis. Nang masipat naman siya ng kanyang mga kakilala, maging ang mga ito man ay halos hindi makapaniwala. Dala naman ang pag-aalala ng lalaking malapit sa tatay niya, inabisuhan niya ang grupo na dakpin lang itong si Manong Turno. Yung isa sa mga ito, bumalik na rin ng baryo para tawagin ang lahat ng kanyang kapamilya. Bagaman gano'n ang nangyari, hindi pa rin siya napasuko ng mga ito hanggang sa kalaunay nagdesisyon na ang babaylan na namumuno sa mga albularyo na talunin siya. Dahil sa hudyat nito, agad namang nagkaisa ang lahat ng albularyong naroon para makapaglikha ng isang malakas na engkantasyon. Nang masipat naman ito ni Turno, umatras naman siya ng bahagya habang pilit na naghihintay ng pagkakataong sumugod. Sa mga sandaling yon, iisang tao lang ang pangunahin niyang pakay, at yun ay walang iba kundi ang namumuno sa grupo. Sa isip-isip niya kasi, na kapag mapatay niya ito, paniguradong babalik ang takot sa kanila ng mga albularyo. Yon ang kanyang pinanghawakan noon, kahit hindi niya magamit ang kanyang kalakasan dahil sa sikat ng araw. Maya-maya pa nagpasya na siyang magpalit ng anyo. Pagsilay naman ng mga ito sa kanyang wangis, dito na siya nito pinagkaisahan. Akala niya kaya niyang talunin ng mga ito sa pamamagitan ng kanyang bilis, pero nagkamali siya. Lingid sa kanyang kaalaman, may mangilan-ngilan sa mga albularyong yon ang nagtatangan ng mutya ng bilis at lakas. Paglapit sa kanya ng lalaking may hawak ng mutya ng hangin at pangil ng kalabaw, nakatanggap siya ng isang napakalakas na suntok na muntik nang magpakalas sa kanyang wisyo. Mabuti na lang madali siyang nakabalik sa kanyang ulirat, kaya sa kahuli-hulihang pagkakataon na kaya niya pa ring makipaglaban. Kaso lang, dahil sa dami ng nagtatanga ng mutya, hindi siya umubra. Mas lalo ring tumaas ang tsansang matalo siya ng mga ito nang marinig niyang nag-usal na ang babaylan ng mga pangselyong dasal. Maya-maya pa, mula sa kalangitan, bumulusok ang mga nagliliwanag na panggapos na bumalot sa buo niyang katawan.
Mabilis nitong pinahinto ang kanyang pagkilos, kaya kahit pagsasalita, hindi niya nagaanong nagagawa. Sa puntong yon, nakaramdam ng takot si Manong Turno. Takot na minsan niyang naramdaman noong mga panahong isa pa siyang ganap na tao. Hindi naglaon, unti-unti na rin niyang tinanggap ang kamatayang naghihintay sa kanya. Para naman hindi siya masaktan sa pagkawala nila Ahum, ipinikit niya ang kanyang mga mata habang hinuhukay ng mga albularyo ang bawat libingang pinaglalagakan ng mga ito. Ilang oras lang ang dumaan, naiahon na nila mula sa ilalim ng lupa ang lahat ng labi ng mga nilalang. Ang mga kapatid niyang sinikatan ng araw, tuluyan na ring naagnas nang hindi na nakakasigaw. Matapos ang mga pangyayaring yan, ito na ang naging hudyat ng tuluyang pagkalipol ng kanilang lahi. Maya-maya pa, pagdating naman ng kanyang mga magulang, nahanap naman ng babaylan ang albularyong ikinulong ni Ahum. Maingat nila itong dinala sa kanilang kinaroroonan, kaya sa huling pagkakataon, nagkaharap na naman silang dalawa. Gustong-gusto na siya noong paslangin ng matanda, pero nakiusap ang kanyang mga magulang. Ayon din sa mga ito, na kapag pinatay nila si Turno, tatapusin din nila ang kanilang mga buhay sa harapan ng mga ito. Siyempre, dahil sa babaylan ang kaharap nila, pilit sila nitong pinagbigyan sa isang kondisyon. Ayon sa matanda, bubuhay niya si Manong Turno, pero ang kapalit, kukunin muna niya ang lahat ng bertud nito sa katawan. Sasailalim yon sa mahaba-habang gamutan na walang kasiguraduhan. Matapos naman itong marinig ng kanyang ama, sumang-ayon ito sa ganoong kasunduan. Lumipas ang mga araw, nanahan si Manong Turno sa bahay ng babaylan. Tatay niya lang noon ang kasama niya na halos sa lahat ng oras handang sumuporta at magbigay ng tulong kung kinakailangan. Ipinagpasalamat naman niya ito, kaya habang nasa ilalim siya ng panggagamot ng babaylan, isa-isa niya roong ikinuwento ang kanyang mga karanasan. Laking pasasalamat na lang talaga nila at dalubhasa pagdating sa medisina ang matandang nangakong tumulong sa kanila. Lumipas pa ang ilang buwan, unti-unti na niyang naramdaman ang pagbabago. Akala niya malapit na siyang gumaling, pero ang hindi niya alam, magtatagal pa pala siya doon ng 5 taon. Kalahating dekadang pinagtiisa ni Manong Turno ang lahat ng gamot bago siya tuluyang gumaling. Nang may alis na rin ito ang lahat ng bertud, doon na rin siya pinauwi ng matanda. Subalit, di pa man siya nakakatagal ng 1 linggo sa kanilang bahay, inatake siya sa puso. Nalaman na lamang nila, doon na palang namatay sa kanya yung albularyong minsan niyang nakalaban. Dahil sa pangyayaring yon, napagtanto nilang nakakapit pala ang buhay ni Manong Turno sa taong yon. Nakakalungkot man kung iisipin, pero alam ng mga kadugo niya na wala na silang magagawa para baguhin pa ito. Maging ang babaylan nga noon, hindi makapaniwalang nagsinungaling sa kanya ang albularyong yon. Gayunpaman, hindi nito hinusgahan ang desisyon ng kanyang kasama. Naniniwala siyang meron itong malalim na dahilan kung bakit nito isinama sa hukay si Manong Turno. Ngayong pangkasalukuyan, kahit ilang dekada na siyang wala sa mundo, patuloy pa ring alam ng kanyang mga kadugo ang kanyang naging kwento noong minsan siyang naging aswang na binubuo ng maraming bertud. At nakamit niya ang ganoong kakayahan dahil sa ibinigay ito ni Ahum, ang hari ng gabi. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam nyo, ito yung klase ng kwento na masasabi kong nakakalungkot pero okay lang din.
Kasi paano kung hindi natapos tong si Turno? Diba? Malamang sa malamang marami pa siyang mabibiktima o marami pa siyang kakaining mga nilalang. Nakakatakot pa to kasi kaya niya magpalit ng anyo sa umaga. Buti na lang talaga merong pinadalang malakas na babaylan. Kasi kung sakasakaling ordinaryo lang yon, malamang kayang-kaya silang gapiin ni Turno. Diba? Pero alam nyo, natuwa ako rito kay Ahum. Kasi kahit na alam naman natin na purong kaliwa to, hari nga ng gabi, nakakatakot talagang nilalang, tinuring niyang parang anak si Turno. Kasi nga, nakikita niya yung respetong binibigay ni Turno. Tsaka si Turno, alam din na kung sino yung iiwasan dun sa loob ng gubat. Diba? Yan naman talaga yung maganda Kapag matuto kang rumespeto or marunong kang rumespeto, ibabalik din yun sa'yo. Sabihin na natin, kahit hindi sa mga aswang, kahit sa mga ordinaryong tao lang, mararamdaman mo yan, yung salitang respeto. Kaya importante talaga yun Lalo na rito kay Turno, diba alam naman niya na sobrang delikado ng gubat, pero pumapasok siya. Ano lang yung pinakapuhunan niya? Respeto yung mga nilalang na nandoon. Kunin lang kung ano yung kailangan niya. Ano ba yung kailangan niya? Simpleng pulot lang. Diba? Kasi yung iba, kita ninyo, katulad dun sa kuya niya, sabihin na natin na trap yun ng mga albularyo. Pero kasi, parang gagapasin nila lahat ng puno dun Diba? Ano na lang yung matitira kapag naubos yung mga puno dun, diba? Mukhang pinoprotektahan din yun nila Ahum. Yun lang yung nakita ko rito sa kwento na to. Pero yung ending, yung bandang dulo na, yung isa-isang hinuhukay yung mga naging kasama niya, medyo nalungkot ako dun Tas alam niyo yun, yung parang mga vampira na wala kayong magagawa. Kapag nabuksan namin yung ataul ninyo, nasikatan kayo ng araw, automatic malulusaw kayo. Medyo na pumasok siya sa imagination ko na nakikita ko yung isa-isang mga kapatid ko, mga kasamahan ko na nasusunog. Tapos ano kayang mararamdaman mo nun? Diba? Pero syempre kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Gandang umaga, gabi, o kung nasan man kayo. Meron tayong iaalok sa inyo na bago. Alam nyo, kung meron na kayo nito, Gumamela Celis, 10 Elements, tapos yung mga dignum natin na medalyon, San Benito. Sobrang gandang i-partner nito, lalo na kapag magdadasal kayo. Ano ba to? Ito yung tinatawag namin bago ngayon na insenso ni Pinuno. Ito yung packaging niya. Ano siya? Tapos ito yung pinaka mismong insenso. Yan. Tapos kung mapapansin ninyo, dyan sa YouTube channel ko, sa Ang Pinuno, meron shorts dyan na tungkol dun sa kamay ni Jesus, dun sa Bicol. Dito ko kinuha yung concept nun. Nakalagay siya rito sa golden pouch natin. Ito siya. Yan ang ganda. Yan di ba? Kuwang-kuha niya. Yung nasa kuweba, nung napasukan namin. Yung kuweba na yun, yung kamay ni Jesus dun, tuwing mahal na araw, kinukwento nung tour guide namin na maraming albularyong pumupunta ron para magpabendisyon ng mga karga nila o kumuha ng mutya. Doon ko nakuha yung concept na yan. Di ba? Ang ganda. Ano ba silbi nito? Ito yan. Kapag magdadasal kayo, pinakamagandang araw, Tuesday, Wednesday, Saturday, tsaka Friday. Pinakamagandang oras, kayo na bahala. Pero pinaka-the best para sa akin talaga, alas 6. Kahit sino naman sa inyo siguro alam na yan. Lalo na yung mga talagang nagpa-practice, yung mga talagang nagdarasal para sa lihim na aral. Alas 6 talaga yan. Ito yung pinaka-insenso natin. Yan siya. So, kahit nasa loob kayo ng bahay, kahit nasa opisina kayo, pwede nyo sindihan to. Kasi ito nyo siya lalagay. Yan. Tayo nyo ganyan. Check nyo. Tapos habang nakasindihan, sabayan nyo na ng dasal. Lalo na nga yung sinasabi ko kanina, yung may mga Gumamela Celis, to, saktong-sakto yan, to yung pinapakain nyo to ng dasal. Sabayan nyo yung pagsindi ng insenso. Kahit hindi naman araw-araw, kung kailan lang yung libre nyong oras, o yung magandang araw para sa inyo, the best siyang i-partner, lalo na sa mga karga niya yan. Tsaka yung mga kumuha rin sa amin ng mutya noon, pwedeng-pwede nyong i-partner yan. Bango. Yan. Tsaka kahit wala kayong orasyon, kahit wala kayong dasal, wala kayong kailangan dasalan, sindi lang kayo sa bahay niyo nito. Araw-araw kahit alas 6. Lalo na kung yung bahay ninyo may mabigat na problema, puro negative energy, sobrang ganda nito, pampataboy. Yan, sakto yan. Magtataboy tayo ng mga negative energy rito sa kwarto. Ayan, kaya kung interesado kayo, yung link neto nasa baba lang ng
video na to, tsaka yung ibang link nasa description ko lang. Makikita nyo yan. Click nyo lang yun. Yan, makakabili na kayo yan. 20 pieces nga pala to. Kaya sobrang tagal nyo tong gagamitin. Lalo na kung once a week lang kayo magdadasal. Basta depende talaga sa paggamit ninyo. Yun lang. Salamat.